Ang Inday. Ang Inday. Ang Inday. Tanin. Makasuya gini mga lalaki doon dahil no. I'm angry the guy. May na lang nga ninyong tulmanong mga gapnod sa kinabuhi. At least, may na lang ay mo palipay sa kuha. Itago na rin sa pangalang Christine Marie. Taga-buhangin ng Dakbayan sa Davao. Galing akong gapnod. Kabaw. Kabaw na mo. Kabahin isa kong karelasyon na si Jerry. Kasuya ka? Napakyas manggukusgug madrido landay. Itandik ba? Nakailan ako si Jerry, pinagi sa chat. I met Jerry. We're chatting every day and every hour and every minute. Taga Manila siya sa Pandakan. Yes, from Manila, from smaller Manila, Metro Manila. Smaller, pandag ba? Pandag. Dwarf. Dolanday sa kanabayan na mong chat-chat sa Facebook. Na-in love na ko kay Jerry. It's a very long time when chatting each other. I fall in love with him. Accidentally. Na timingan, nataas-taas ang akong bakasyon. Mga upat ka adlaw. Very good timing. 4 days vacation leave. Yes, that's true. Gihanyagan ko niya nga mubisita kaniya dito sa Manila. Yes, Jerry tell him, chat me, hey, you go there. Sakay na. Come and join. Siyempre, Of course, yes. siya may nigasto sa pamasahe. Manang ni Adto sad ko. Jerry is again, I take it. I take it from me. Yes, I'm going to Manila. Nalipay ko kay first time na mo makikita. Yeah, first time. Apan, dito naman rin nagsugod. Ang kap
Doon sa akong kinabuhi. I thought, this is it. And this is the story of the Stagnator Twilight. Okay, Nini. And that's it. Ay, tabo. What happened? That's it. Tawhana eh. Basta kayo nang matugan. Tambok na to. Nalagi pa doon mga lalaki diri mo. Ala. Lagong maning tawhana eh. Marag maong. Hi. Jerry? Hindi. Hindi, ako to. Ay, Kumusta? Kumusta ang biyahe? okay ra. Finally, nagkita na rin tayo. Akala ko hindi ka darating eh. Ha? Pinadalang kita ng take it. Hindi ah. Sabi ko sa'yo, di ba? Punta ako. So, first time mo dito sa Manila? Oo. Kumusta ang biyahe mo? Hindi ba malog yung aeroplano? Hindi naman. Chokes lang. Okay. So, tara, punta mo na tayo sa bahay. Alam ko, pagod ka. Tara, let's go. Sige. Pasok ka. Pasensya ka na dito sa Manila. Matraffic talaga, ha? 2 oras yung biyahe natin, eh. Okay ka lang ba? Okay lang, pero gutom na ako eh. Sige. Meron akong pagkain din nakahanda. Kumakain ka ba ng sardinas? Hindi ako Sardinas? nakapag-grocery, eh. Pasensya na, ha? Pero, sige lang. Mamaya kakain tayo. Sige. Ilagay mo muna yung gamit mo dyan. Ka lang ba mag-isa dito? Oo. Pero may mga borders din ako dyan. Oo. May ano nga ako dyan eh, parang Sabi din ni Manila, words na. Oy, meron akong kapitbahay Bisaya dyan. din? Bisaya, oo. Kapit din nila, kapit tayo. Kapit kasi pag-apply din, nagkakay-applyan din. Kapit batas. Ay, ako ganit eh. Kauli mo na kay Gus Bohol kay... Ayan mo na yan. Kaya nga eh. Balo, kaya ganito sa Bohol na... Pag ko na kay grabe. Okay ka lang, ba't Batuhon kayo. parang wala kang kibo? Ako ganito sa nahihiya mga... pa kasi ako. Kapit kayo Huwag dito. kang mahiya. Ano ba? Di ba mag-dobya tayo? Oo nga, pero first time natin magkita. Ano naman ngayon? Ay, kami dito Pagod managat ka? Oo, pagod tapos gutom. Pagod ka, tapos gutom. Ibubusugin mo na kita. Kuway dagat din sa manapa, men. Mama! Pare, ang iingay nyo, may nag-uupa dito. Pare! Eh! Ano? Pare! Dali ha. Sige. Ano ang problema mo, pare? Pare, kung mag-inuman kayo pare ha, huwag kayo maingay, may nag-uupa dyan. Kayo naman marunong mag-uupa dito. Pare, magkumpayo mo na, pare! Nag-usap kami dito, pare! Kaya nga, Kayo Tagalogan, di ba? pare, respeto lang pare ha. Alam mo may nag-uupa dyan eh. Pare, magkumpare mo na, pare! Dito, pare! Nag-usap kayo, pare! Ang bastos tong mga taong to, walang mga modo. Alam mo, Sama ni pare. alam mo nga mag-uupa pa lang ako, tapos, andyan na.
Ang iingay nyo. Mag-uupa kayo dyan. Kami nag-usap kami dito. Gusto mo usapin ka namin, ha? Yung maintindihan sinasabi nyo, ewan ko sa inyo. Ganit Tagalog. Pat, pasi ko kakakita lang. Inomos, mula nun, Pat. Grabe kayo, bay. Sensyahan mo na yun, ha? Ganit Tagalog ka ba? Kamay lagi kayo si Piat, ginala ko. Salamat, pumunta ka dito, Oo, ha? siguro na sila. Oo, syempre. Sabi mo eh. Tayo na rin. Ay, Halika nga dito. Kapag chicks nga kung ganito. Oo naman. Bibigay ba? Tayo ni number. Nahiya ako eh. Ano siya nga? Ano na Huwag si... mong mahiya. Bakit nasama yung Kakahiya mata mo? talaga eh. Kanya, Pat, like mo. Huwag ka na nga mahiya. Ano ba? Ako di kayo na. Ano ba? Di ba boyfriend mo ko? Oo nga, pero first time naman natin. Kaya nga pinapunta kita dito kasi miss kita eh. Gusto kita makita yan. Nakita na kita. Talibong ko na Eh, ano ba gagawin natin dito? Pangalan, kasagpat. Sinari ka na. Kapag maglalag. Nahiya talaga ako eh. Magkuhan sa ko din ron. Pare! Dali, ha? Pare, isa na lang, pare, ha? Pat, Bastos ng mga taong to. pare. Huwag ka mag-sakit sa akin pa sa amin din, pare. Ha? Pare, kung ayaw niyong sigawan ko kayo, tumahimik kayo. Alam niyo, may nag-uupa dito. Pare, medyo ko ilabot kung nag-uumpa kayo dyan, pare. Kami dito, pare. Nag-uusap kami. O kaya nga, pare, mag-usap lang kayo dyan. Respeto naman, eh, konting katahimikan. Grabe naman kayo. Pat, kung ayaw mong matulog, problema mo na yan. Sabi, Nag-uumpa kayo. sinasabi ko bang matutulog kami, sabi ko nga, may nag-uupa dito. Kulit naman itong taong to. Ah, ganun ba? Kung may nag-uumpa kayo dyan, sama kami dyan. Ano ba mas kung nagsasabi ng mga taong to? Alam mo, Hayaan mo mamaya na. kasi. Batuhon na lipat. Hayaan mo na. Manguli ng Mindanao na lipat. Dito na nga dito. Ay, huwag mo. Pat, kiniglalong ka ba? Ayaw. Sama na nyo. Pat, Nahiya nga ako Pare. eh. Huwag kang nang mahiya. Ano ba? may kasama ka ba dyan, pare? Ang gulo pala dito. Ang ingay. Oo, ayaw mo na. Pare, patigil ka niya. Kasama ko dyan, pare. Pare, isa na lang ha. Ayaw mo nang pansinin nila kayo. Ayun na eh. Nagbisaya ng yan. Ay. Ay. Huwag kang mahiya. Ano ba? Okay. Ano ba? Baka may butas dito. Wala. Ang inagayan ba? Hilaw kay inagayan ka? Ang bilis ng araw. 4 na araw na agad. Pauwi ka na ng Davao. Kaya nga, nakakalungkot eh. So ano? Payag ka na ba doon sa offer ko sa'yo? Dito ka na lang sa Manila. Dito ka sa akin mag-stay tapos dito ka na lang magtrabaho. Pero mahal. Ka naman dun sa Davao. Sige na. Mahal ko. Alam mo bang namimiss kita palagi? Ilalo pa ngayon, nagkita na tayo. Tapos, binigay ko na sa'yo ang lahat. Mahal. Ang buong pagkatao. Mahal, syempre. Gusto ko rin makilala ng parents ko. Mahal. Gusto ko makilala ng mama ko. Gusto ba yung papa mo? Wala. May sakit ang papa ko. Sige lang, hayaan mo. Pag may time ako pupunta. Boss, saan kayo, boss? Saan kayo? Saan kayo, boss? Ano? Akin na yung dala mo dyan, boss. Nasa airport ka? Ba't may... Airport ako sa, Davao kayo, boss? Davao. Driver ako ng van, boss. Kita mo yung pangalan ko, Guy Fernandez. Pare, sasakay pa lang kami ng... Sasakay pala sa aeroplano. Ba't magpabanta? Baka wala kang van pa uwi, boss. Hindi, okay Sakay din na. ako sa aeroplano. Pagdating ko sa Davao, mag-drive din ako ng van. Hindi, okay Ano na. ba yan? Boss, Okay na. rap, boss. Baka gusto niyo mag-rap. Yan mo na. Daming manluloko dito sa Maynila. Kaya nga, sabi ko sa'yo, sige Ako, lang. mane, ma...
Ay, magmago ka ni mo. Gaaras-aras. Ano Mahal. na? Hindi ko maintindihan. Hayaan mo na. Ano yung gugma? Ano ba yan? Pag-ibig daw. Ah, okay. Ma'am, Bisaya ka, ma'am? Oo, nga naman. Bisaya ka, Jay. Sige na. Alam ko, excited ka nang umuwi. Kaya nga eh. May trabaho pa ako. Boss, may girlfriend mo. Ito, boss. Sige na. Alam nga naman boyfriend. Boss, lahat ka, boss, boss. Tumahimik ka nga pare. Ang kulit mo eh. Ano ba? Tumatalsik yung laway mo eh. Mga gaaras-aras. Ano? Nandudura ka eh. Mahal, sige na. Mag-check-in na ako. Check. Mag-check. Mag-check-in ka. Di ba noisy ka? Hindi ka ma-check ka. Mag-check. Last call. Check in. Sige ganito. Punta ka sa Davao, ha? Sige pag may time. Pero yung offer ko ha, kung gusto mong magtrabaho dito ka na lang sa akin, para hindi na kita mamimiss ha. Sige, pag-usapan na natin yan. Sige. Mag-ingat ka ha. Ikaw din. Mag-ingat ka dito, ha? Siguraduhin mo lang, ako lang. Oh, promise. Mahal ko. Promise. Ikaw lang ang mahal ko. Salamat sa Jollibee, ha? Boyfriend. Ay, girlfriend mo, boss. Ano ito? Bukalista ba ito ng banda? Para itong... Miss, mga American ka, babayad ka, miss? Kumusta man ang imong biyahe ka sa Gikas Manila? Okay lang. Ang gulo pala ng Maynila, eh. Magulo? Magulo ng Maynila? Ang gulo, ang ingay. Grabe sa kato. Pati ka kaalaw dito Tagalog naman tayong ka. Dili mabali. Saan naman ka? Wala naman ka bukalista sa Aerosmith. Ma, grabe po ko, eh. Kaya wala ko lang yung ako ni. Lagom na yung mata, oh. Wala ka ta sa... Kan ba? Wala na sa teng. Ano mo kayo tulog-tulog nga? Ha? Nagusan ka dito. Ano mo kayo tulog-tulog? Sige, kung laagod sa Lunita. Iya sa nabiyahan na ni Lunita. Lunita? Ha? Lunita, seminar. Seminar na, klaro kayo na. Ma, nagseminar di ay. Dadaan ko palagi. Kasi palabing pulaw dahi, kay sus ginukot. Ikaw ba akong ikaw? Ano lagom na kay kag mata, oh? Hindi na ba ka makumidyahan? Lawom na kali yung mata, mura na kag ibitok. Ha? Mag-inom kag mayog, daghag tambal ka lang kwa ng iron. Kay murang bubuli mo hemoglobin. Lagi ma, pipino rin tambalan eh. Wala magtawala, matakin nila. Ikaw ha? Anak ko, bastahin mo pagkatag Manila na. Laon sa wala kong baloy. What in naman yung kapirma. Pa, okay na pa. Di na nga. Sayang. Ano eh. Ikaw anak. Nagtrabaho ka sa naton dako kayong kumpanya. Nagsikir pagka
Nya na to ka ng Manila, wajud kay hinungdang mataakan. At ako sa mga kay kalitrote ko no ko be. So, ko na nakaikot ako niya to ko no kang Manila. Kanya to kayo yap tinuod ba? Wala, May. Wala. Pa, nag-seminar lagi. Seminar? Sabi ang seminar nimo. Sabi mo, wa makay gisudlan nga. Kuan kani organisasyon? Pati mo karancho, makikay sa karancho? Bitaw, Ma. Pa, nagadto ko sa kong uyab. Kana! May Sa kulo! Ay! Ache! Lagto kasi mo ya. Tansyon. Ganun na magkasama. Ano ko nga dili mo musugot, God. Alagan, wa pa may kakitaan ng ito. Mato man na to siya diri, ah. Nasa nasama. Lagi mo, ato lagi to siya diri, ah. Unsa ba niya? Unsa. Ikaw ba? Dahil Amerikano nga lang uyab tayo masaon na? Wala di mo kwan. Kwartahan kayo to, adyan di mo kisugot. Ano dyan ka ni mong uyab alang? Kita mo picture, pangit peto kayo, pinito gwapo. Ma, di ko kasabot og English. Pipad mo makasaway guys. Ayaw ninyo nga na itong kabalo kawa mo kung problema sa itsura sa mong uyab. Ha? Bisag mo Ay mo kaugbaon ng tayo mong yang una-unahon ng tatansyon. Kung saan mo na ni Mabe? Ma, tato kong uyab. Ako uyab na to'y trabaho, Ma. Hindi itong trabaho sa pantalan. Sige. Pero sa may balak din. Pag wala'y barko, kay pamasol. Apoy kayo si pamasol. So panguha ka lang hipan-hipan. Ma, dito na daw ko niya pa po yun, Ma. Sa Manila ba? Ay! Maado ka dito? Ma, murisahin ko dili tapos... Huwag magaling na kanhe deres Davao? Huwag mong yung kasitas na ang anay mong uyab? Sa Mani, picture ang ganun nakakita. Katong kinalos picture, katong magmahal-mahal, katong mahal. Kasi ka mo yan, masakitan ako. Kami na lang si Muna nabilin. Tapay lang ako sa libo kay tong naong to. Ma, hinawayan kay ka ba? Pinakain na klaro atong kwartahan na to. Amerikano, wag dito ni magipatos to. Hindi ko sabot og English. Masali ikaw sa... Hindi, asaon man ko. Ikaw sagot. Ikaw, Tansyon, musugot ka. Ay, di po ko masagot. Sa kulo. Di ko masagot. Ay, bahala mo dira, oy. Gusto pakira dyan kay kamura na... Tawa na naong ni mo. Makasuya na. Mura na dyan kang nagduda ko ni mo. Gabanda-banda ka nito ba? Mura na kag... Ay, kung gana na, ha? Tawa na naong ni mura na naglaki, oh. Lagom na kayo yung mata. Hello, man. Oh, man. Mahal. Ano ba? Ano masabi ko sa'yo, di ba? Punta ka na dito sa Manila. Mahal, ayaw pumayag nila mama at papa. Ang sabi nila, punta ka muna dito bago na ako payagan. Alam mo naman, busy ako na tao, di ba? Sinabi ko sa kanila, pero hindi nila ako maintindihan eh. Huwag mo tagalogin. Baka hindi ko nalang maintindihan. Hindi, Bisaya naman eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, mas maraming opportunity dito sa Manila. Dito ka na tumira sa akin, tapos pagtrabahuin kita dito kung gusto mo. Talaga? Oo. Kasi gusto ko lang makasama na kita, mahal. Mista kita eh. Sige, try ko ulit. Pakiusapan sila. Sige na, kausapin mo na maayos. Oo, mamayang gabi. Okay? Opo. Gusto ko dito ka. Sige po. Ano suot mo? Ha? Ano suot mo ngayon? Bakit? Basta. Nakahiga na ako sa kama eh. Nakapajama. Ano ba yan? Pag dito ka, huwag ka nang magpajama. Bawal ng pajama dito, ha? Bakit naman? Ayoko nga ng pajama. Kulit naman ito eh. Sige, ano bang gusto mo?
Ikaw ang gusto ko. Salamat pala sa t-shirt na bigay mo, ha. Nagustuhan mo? Ay, hindi ko maintindihan, pero okay na rin. Salamat. Sige. I love you, mahal. I love you too, mahal. Kain ka ng marami, ha? Sarap sana pumunta dyan sa People's Park para may picture din tayo dyan. I-post mo na yung picture natin sa Luneta, ha? Oo, mamaya. Totoo na to, mahal. Totoo. Tinotoo mo na talaga. Totoo na to yung pagmamahal ko sa'yo, eh. Mahal din naman kita, eh. Ayan, basta gusto ko dito ka, ha? Bye-bye. Sige, bye-bye. Ma, sa musugot magdili, mula ka ujug ko. Tuma na dyan kasi gusto. Anak, kahit dyan kay kahit dyan kung matahan ka ba? Basta, mula ka lagi ko. Kapatarbahoon biya ka, mag-isog-isog bukas yung tarbahoan. Dili, isog-isugan pagid binin mo. Ha? Tiguang na ko, ma ba? Mag-28 Wala mong kulang yung mga bata makakain. Wala. Pag ulit ni mo dire, ang imong naong murag ka bukalista sa singer sa Aerosmith. Pag uli na po ni mo, ani dire, mura na ka katong singer sa Slap na. Ay, basta ma, pa. Mula ka ujug ko. Mulukat akong ticket. Take it. Mahal, Uy, mahal. salamat at nakarating ka. Oo nga, sabi ko sa'yo, di ba? Mahal, buti pumayag sila. Hindi nga sila pumayag. Ay, Pero wala naman sila magagawa eh. Matanda na ako. alam ko, mahal. Hayaan mo. Makapag-trabaho ka rin dito. Ang daming trabaho dito. Talaga, tulungan mo ako ah. Oo, tulungan kita. Tara na, uwi muna tayo sa bahay. Tara, kain muna Oo, tayo. ako sa camel, mahal. Mahal, kain muna tayo. Ano ba itong babaeng itong patay gutom? Sige na nga, kain na nga muna tayo. Parang gutom na gutom ka talaga. Hindi ka ba kumain sa inyo? Hindi. Ha? Hanga ko kasi nagising. Sige, tara, kain muna tayo. Mahal, magwa 1 month na ako dito. Di pa rin ba ako Pagtimpla mo nga magtatrabaho? akong kape. Mahal, Ano ba? Bingi ka ba? saglit po. So ito na po, senyorito. Kape mo. Bye. Kabalong ka, G. Katong Ano sinasabi mo? Di pa ba ako magtatrabaho? 1 month na ako dito ah. Oh, lagi. Dito ka na lang sa bahay. Magaling ka kita. Hoy! Magaling ka kita tayo nga chicks ba? Di ba sabi mo magtatrabaho ako dito? Oo, pero dati yun. Huwag ka na magtrabaho dito ka na lang sa akin. Baka may mga agaw pa sa'yo eh. Di ba napag-usapan natin yun na magtatrabaho ako? Ano ba? Ba't pa ang kulit mo? Umagang-umaga nung mabad trip ka eh. Ha? Bakit ka ganyan? Ang di ba sabi ko, hindi mo ako narinig? Dito ka lang sa bahay, alagaan mo ako. Ikaw maglaban ng damit ko, ikaw maglinis dito. Okay, sige na po. At saka wala naman sa usapan natin yan, di ba? Ang sabi mo, magtatrabaho ako dito sa Maynila. Kaya nga ako pumunta dito Ang sabi ko nga, ayoko magtrabaho ka. Ba't ang tigas ang ulo mo?
Ha? Ayaw mo pumayag, ha? Ayaw mo pumayag. Aray! Halika nga dito. Aray, bitiwan mo ako! Nasasaktan ako! Ano gusto mo? Ha? Ganito? Ha? Ganito mo gusto mo? Aray! Ano ba? Pare, ang ingay mo, pare. Alam mo na yung mag-uupa dito sa baba. Nag-uupa kami dito. Ang ingay nyo. Wala akong pakialam kung mag-uumpa kayo. Kami dito, mag-uumpa rin. Ano ba? Hoy! Baka gusto mong gumalaw lahat ang germs ko sa katawan. Eh di maligo ka. Pinitawahanan nila. Kaya nga dito. Bitawan mo ako! Upa dito, ang ingay. Sabi ko sa'yo, huwag ka... Matigas sa ulo mo? Tama na. Ha? Matigas sa ulo mo? Oo na, susunod na! Sabi ko sa'yo. Aray! Hoy, pare! Sabi ko sa'yo, huwag kang magtrabaho. Dito ka na sa bahay, ha? Tama na! Nakatira ka sa pamamahay ko, ha? Oo nga, Ano susunod na! papakain sa'yo? Kaya kitang buhayin, huwag ka na magtrabaho. Oh, aray! Tama na! Aray! Ano ba? Ba't ka nakikalam? Pare, binugbog mo yung babae, pare. Halika na dito, pare. Yun sa magaling ang tulak ah. Binugbog ako! Tulungan mo ako! Kabalo ba ka dati, hawa dribe? Gusto ka gan? Gusto ka kumakuha ka? Ano ba? Ano ba? Baklira! Ah, bebe. Ito, ha? Anong baklara? Are, bitawan mo ko! Pare, bitaw. Pare. Part ko, duct tape. Ano ba? Duct tape niya. Ano ba? Ba't mo Mangulat ka ka tinatake? kag babae, ba't bayot pa siguro ka? Madagay blindfold. Purungi. Pare, hindi ako sisigaw, pare. Huwag niyo ko blindfold, pare. Ano ba? Alawit, hindi ka kayo din. Mangulat ka kag babae. Kabalo ba ka, ba't? Dito sa mga dito sa Mindanao, ba't? Kinakulata naman ang mga lalaki, mangulat ka kasawa, ba't? Ay, babae? Tama na! Dali. Dala ka, Gam. Pare, Dali, ikaw ba? pare. Hindi ko naman sinasaktan yung shota ko eh. Ano ba? Ba't yung ako yung blindfold? Pare. Tanggalin itong duct tape, pare. Ano ba? Panahon ko na to, pare. Makatikim ng Tagalog, pare. Halika dito. Aha, halika dito. Halika dito. Pare, Plaster ka dyan. pare, wag, pare. Paawa ka, pare. Ito sa'yo. Pare, ano ba? Napakaanghang, pare. Tama na! Pakawalan niyo na siya! Oh, isig tama na kay mo pa'y pagsugod na mo. Pare, ano ba? Ikado, ang gamitan ko ng tiririt, be. Pangulata ba kang babae, ha? Pigilin mo sila. Pigilin mo. Kailangan pa kayo kung anong tunog sa bulan. Tanggal lagi gasket lagi. Ano sa na mong mura na magkabukalista sa Metallica. Gikulata ko niya, ma'am. Ginood ko. Mura mo rin naka-60 bucks yung mataan eh. Mauna mo na akong giingot sa imo ha. Ayaw na ganit ko sabi ng nacho ka niya. Mauna. Ay, nang istorya pa. Sige. Dili na lang ako kasamaan. Ugma, balik ka to si Mantrabaho sa may pantalan. Sige na. Sunod ako. Gusto mo. Sige. Manong tayo istoryaan eh, kaya wala tayo oras. Mag-type mo kailang chapin. Laka.
pasalamat ko sa ungirikanan dolanday. Suportado gihapon ko nila. Natagam na ko kay Jerry. Muna nga. Hindi niyo kumuusap ato. Dolanday, salamat kasi gayon. Kanto sa sunod. Inyong suwat magtatampo. Christine.